Hello sa inyo mga kadaldal, at for today's recipe ay magluluto tayo ng sinigang na hipon. At narito na ang ating mga ingredients sa pagluluto ng sinigang na hipon. Una na dyan ang kamatis, sibuyas, sinigang mix, at asin. Lalagyan din natin ng talong, labanos, okra, at siling haba o pangsigang, sitaw, at maglalagay din tayo ng paminta, kangkong, at syempre ang ating hipon. At ito guys ang ating mga ingredients na gagamitin sa pagluluto ng sinigang na hipon. At ito na, simulan na natin. Magpapakulo lang muna tayo ng tubig. Tatakpan ko lang muna ito at iintayin lang natin siya na kumulo. At ito na, kumukulo na nga siya at atin nang ilalagay ang ating kamatis. Ibuhos lang natin ang ating kamatis. At isusunod na rin natin ang sibuyas. Ilagay lang natin ang sibuyas. Tatakpan lang natin muna ito ulit para makakulo siya ulit ng maayos. Ito na, kumukulo na uli at ilalagay na natin ang ating hiniwa-hiwa na labanos. So, ayan, ilagay lang natin dahan-dahan. Katapos ay tatakpan natin ulit para kumulo siya ulit. Ayun nga, at kumukulo na siya uli at ilalagay na natin ang ating hipon. Ayan. Pagkatapos nito ay tatakpan lang natin siya uli para kumulo.
na uli at ilalagay na natin ang ating gulay. Una na dyan ang sitaw at ang okra ilalagay na rin natin. Ilagay na rin natin ang ating talong. Ayan. Pagkatapos haluin lang natin para yung ating mga gulay ay lumubog. Ayan. Pagkatapos nito, tatakpan lang natin uli para maluto ang ating gulay. Ayan, takpan lang natin. Yun nga, at atin na itong titimplahan. Lalagyan na natin siya ng asin. Ayan. Depende yan sa panglasa nyo guys kung gaano karami ang inyong asin na ilalagay. Siyempre atin lamang ito ulit hahaluin. Ayan, haluin lang natin. Ilalagay na natin ang ating siling haba o siling pangsigang. Kasunod dito, ilalagay na natin ang ating paminta. Haluin lang natin ulit. Tatakpan lang natin ulit para makakulo siya ng maayos. Ayan na nga, kulong-kulo na at ilalagay na natin ang ating sinigang mix o ang ating tamarind mix. Ayan, ibubuhos lang natin ang ating tamarind o ang pangsigang. Siyempre, titikman natin kung tama na ba yung lasa. Takpan lang natin ulit dahil nga naglagay tayo ng sinigang mix. Ayan. Pakukuluin lang natin ulit. At ito na, kulong-kulo na nga at atin nang ilalagay ang natitirang gulay, ang kangkong. Inihuli ko ito dahil madali siyang maluto. Hindi siya maganda kapag na-overcook. So ayan, ilalagay lang natin ang kangkong.
Haluin lang natin ng kumailalim ang ating kangkong. Takpan lang natin ulit. At ito na nga, kulong-kulo na. Haluin lang natin saglit. At ito na nga, luto na ang ating sinigang na hipon at ilalagay na natin ito sa lalagyan.